Hi mga mams, ako napakainit na araw talaga. Magla-lunch na. Natapos pa nila yung kanilang luto. Hanapin na sila mama Sita. Saan ba sila? Saan dito na sila? Saan sila mama Sita? Sa dulo? Nandito na sila sa dulo. Hi! Puntahan natin sila. Fully loaded. Hi, sister! Shh. Nagkaon na kayo? Kain ba? Luto na sila. Wow! Kain ba? Mamsi, kain mamsi. Hala! Kumari ko na yan. Uy! Bakit tingin na yung ano ko? Mamaya, yung projector. Ang internet? Yung projector ba? Projector. Projector. I-connect. Anong outlet dito pa? Outlet? Outlet? Meron dyan, oh. Saksakan? Hindi abot dito. Pakuha doon yung isang ceiling ba? Yung clip fan. Mga bata oh. Ah, sa inyo pala galing ang kilawin. Yes. Tulog na sila. Naman ang dali. Daming tao pati sa kabila oh. Ang ganda sa dulo. Puno ang ano, puno ang payag. Daming tao mga mas. Mga bisita. Daming nag-concert. Daming tao. Loaded na ang hinaguan. Daming bisita ngayon. Pengi ako. Ha? Alin na! Para! May concept. Tingin! Napakahayop mo talaga. Oh! Our lunch for today's video. Lagang pata, buto-buto. Nakikilaw yung bigay ng guest. We'll have to stay pa. Hindi sila Sino kasama nila? Mga bata? Tempura family. Ay, tempura. Mga una. So, that said, ini cuyan. So, that said, cuy. Ay, tabang. Ba? Diyan na papasok ang patis. Tingin ng akin na. O tingin. Goyo. Siyempre. So, that said. Ikuan. Ha? Iisa lang. Sa ako ah. Lahat. Adobo. Ang adobo. Naturo ah. Napakahayop mo. Ayan. Ayan. Bangko ko? Palunod mo. Napakahayop. Lamig tayo. Pechay. Yawit, ano to? Grasshopper.
Ano nila, mama? Nagatod na, dito? Ito oh. Sa ilalim oh. Ha? Alin na, Dave? Ako pila ko ano. Sa kupechay. Tulbad na sad. Dapat lang plato mo. Eh, blood na sad. Bahaw. Ino ko ang bakaw. Go bahaw. Nga ako dyan. Hello. Mm. Ano na yan? Matabang kasi. Ang sabaw? Ba't ba nito? Alin na, Dave? Hindi na lang siya. Ano itong kwan? Sa luto na ko sabi. Siya. Atib. Wala nga. Yung pechay. Nay nga na. Silang. Pataw na natin. Ano na ba? Tayo kumain ni Adib ba? Wala nga siyang panglasa. Ayan na. Always dito masarap ulam. Hala! Bukas ang birthday ni Kit Berry. Ah, bugoy na, Dave. Ha? Bugoy. So, gwapa. Bukat pa. Buka tayo. Yaya, dugay ba na yaya? Feeling ko na sa tindahan yung ano, stand ko, baka naiwan ko dun. Basta daw ilubog si Kwan Boy. Ano da? Natapos na nga. Tapos mo? Tapos ka. Mamate na sila taod na sa middle. Init sa kayo eh. Yan nga ito. Kaya pa kumangkon. Si Alfred, kailangan ng isa ba? Ibaw ka may bread mo. Magkareglit. Sabalik tayo lang. Kuya, makit. Go. Ada pa po eh. Kasi, kwan, oh. Jeng! Didi. Kasi didi. Baliw daw mo. Pila ka bukdan? Kape. No. Dura oy kay napapunta yung Sprite dura. Dua daw, Jeng! Dua! Hala! At syempre, ito na ang pulutan. Hindi ko pulutan. Ayan.
Dito pulutan. Wala pang inumin, oh. Ano, may inumin ba? Di ba sa'yo yan? Walang inom. Yan, kasi si Britney po nagdesisyon niya na yan ang gawin nilang pulutan. Kasi siya na rin mag-iinom sila ulit ngayon. Oo. Walang titigil. Hala! Walang mamatay. Walang titigil. Be careful what you wish for, bakla ka. Oo. Mamatay na kuko. Mag-gawin na kaya. Wag na, mamaya mag-away na naman kayo dahil sa lalaki. Kaya nga. Hari ang nailan. Oo, sa madaling araw. Sino ang inano niya kagabi? Madaling araw, ganun pa siya. Ang mga kamay ni Hilda, sige gapa. Mga kamay ni Adan. Sige, pisil. Oo, tulog na. Sige, pisil, lala!